Iyo ako sa lalaman ko. Monida na chuan dolet mo sa karatang kapang o wapa ko para sa machay coach. Kaya pwede doon na ragsogo ang tondeyo. Sa karawala pa ako para sa nanggan ka. Wawan ka sa palmahanagan na nalap ng ganikan. Ay chuan churoro sa palmachay kapnan ng tonde. Karyawan kapna. Speaker ng tonde legislature kay sa kayo. Sokehs po labalat dito koros ng banan mumosok siya po government obli chuanwa ong chuanway koros. Yes sa wana chero ramwach audepen kasarawi chief magistrate o council ng Wein Sokehs. Wein Sokehs ketieng ng tatapan kahula o kasarawi welieperail ng Municipal Government ng Wein Sokehs may Chief Magistrate o Council tabunan kawatakasan ng waywatch ng Chenwari isak tayo ng siya nakasal China Friendship Chair na Petro Badakar. Kasarawi o kahulawatch yay kapwaidan ng suslat na uyawian ng November isak tayo o irailakan na Petro ang kasarawi ang puko yay mabagsansan. The Honorable Stanley R. Ernest, all Chief Magistrate of Sokehs Municipal Government, the Honorable Perez Samaray, all Speaker of Wein Wein Sokehs, the Honorable Scotty Malakay, all Vice Speaker, the Honorable Yogi Susaya, all Florida, the Honorable Children Debay, Mawiaman Member, the Honorable Theophilus, Mawiaman Member, the Honorable Antoinette, Mawiaman Member, the Honorable Samuel L. Rochin, Mawiaman Member, the Honorable Cynthia Simon, Mawiaman Member, the Honorable Alvin Martin, Mawiaman Member, the Honorable Albert John, Mawiaman Member, the Honorable Eugene Loni, Mawiaman Member, or the Honorable Nestor B. Tohn, Mawiaman Member. Nabecho ang karwa totoo ang kahula o Chief Magistrate o right ng Bogosor na Denway Watch. Yay Chief Justice ng Sokehs Municipal Government, the Honorable Kenneth Netlak. Awan Baron Bender and Car o Tigan Francisco family. Nabecho ang yellow ang Richita o Richiti ang kasarawi watch. Nabecho ang kasarawi watch. Yay niyang akit. Welieperail ng besikan na Petro Pumping, welieperail ng state government, welieperail local government kan o office kan, doadoahk balikan na sansalia, penene o kantang pangirailakan makasarawi ang erpuko, obli ang akit chuanway. Yay medyo alabasakan na chero ang rangot, kung pupukalangan, uchunganda o sewi rangot, subscribe ang Sokehs YouTube channel. Follow Sokehs Facebook page. OPP ang Sokehs AM Radio. Goodbye tayo sa tuwa. FM Radio wala sa 1.0. Open SMTC. Cable TV. Channel isa kriya. Kung yung kakma yung tapetruan. Rohng kapakan na bang petro damuran match. Kailangan o kasalili.